Okay, what's up mga ka-rides? And welcome back to the channel. So, video natin ngayon, or yung vlog natin ngayon, is yan yung nakikita nyo. Itong motor na to, nabili natin yan ng 5,000. Ngayon, susubukan natin pagandahin at syempre, unang-una, panda rin. Okay? So, ang gagawin natin, baklasin muna natin lahat yan. Syempre, titignan natin yung mga sira. Okay? So, start na natin yan. Ito, lilinisan natin tong makina natin, yung outer parts niya, para isa na rin yung maging inspection kung may mga sira ba tayong bolts or mga putol na bolts. Basta ito, titignan natin kung ano mga sira sa panlabas na parte ng ating makina. Okay?
sa gulong natin dito sa likod. Ayan, itong buong likod na part na to. At ito nga, meron pa rin tayong tubig na may bar na sabon. Ayan, so ito yung pinaka-degreaser ko talaga. Okay, so start na
So yun nga mga rides, bago natin palabasin yung kuryente dyan, check muna natin tong kicker natin. Ayan. Kasi itong kick natin, putol yan. Then ito yung putol niya. Bali ang gagawin natin, sandarin muna natin to para may pag-weldingan tayo. So yun, maraming nagtatanong bakit yan kailangan pa nating welding. Kasi wala pa tayong parts para dito sa kick natin. Kaya yun nga muna, remedyohan muna natin. Okay? So dito, sasandarin muna natin to. Mukhang barado. So check natin. Ayun, may gas. So ito, pwede na yan mga ka-rides. So, ang ganda nung andar.
So yan mga ka-rides. Gumana lahat nung ginawa natin. So bali dito, konting pondo na lang para mapaganda to.